Masa yun nakakuha kita diri? Saya. Gagawin mo na. Kasayan. Di ba na kasayan? Sige nga, tingnan natin kung marami pa. Ito po siya, si Master Pabling. Ito. Yan po. Lights on. Off, flashlight. Ito po. Ito po. Buwan nila, may bangus pa. Tangina, ano po bangus ha? Bangus. Ha? Gilagit, magurunit. Yung papugi-pugi kanina, yun. Sinaseryosi na yun, no? Ang ina to. Uy! Papugi-pugi pa kanina, kinaitig. Yawa, lang mo yung mga kanal live. Lus. Ayun po, si Master Eugene. Yun po ay Master Eugene. Ayun po na, papugi-pugi kanina.
kanina yung may bangus. Okay. Ito sa bulsa. Terus. Oh, nag-ilang wis, nagbangan bro. Yung panaga na, sub-sub tirada ba? Anak-anak na ba? Anak-anak lang. Oh, nag-ilang bro, makabok, may. Sana? Igong na lang, igong. Kamba na yun. Up! Safety na. Kuha niyo. Ito na ako, nagbangon si Joe. Anak ko doon. Patayan lang. Kunin ng mga kaibigan natin. Patayan to. Buwang, di mo to. Asa yung mga Jok? Bago na din ka? Sa mali. Yung chinilas mo sa naliligo. Sinali na po. Kinuha. Kabayanas kasi. Pasensya na. Hindi na mayari nito kabayanas. Sinali na namin. Dami pa rin, no? Sa moment. Yun, lumalabas po. Ngit na. Flashlight. Yung iba, kinakamay lang mo. Sa pang-ulam na, okay na rin. May kaway-kaway mo, klaro yung mga naw mo. Mau ni siya ang dagang nagkuha. Ha? Sa vlog nito? Ayan. Kaway-kaway mga... Sa vlog na kung ba noon sa naman taon? May kaway-kaway mga kaulaw. What's up? Kinatin kanal. Ini dagang lagwa, mana sila yung mga prinsesa sa hipon. Hello. Why nagtubig? Ang lukso na. Wait, gamay tan. Tan. Hindi na mo. Meron mga 3 kilos yung limit. Ito po, pangulam lang. Tsaga ka lang na ano. Yung iba kinakamay, yung gamit niya ano, pang coke lang. Ginamit niya, yung iba. Yung mga tinador talaga, yun o. Tanto kong sumad. So, Master Butcho. Dati pag yun ako ang konti. Ang sama na, samad. O, mana, ginamsya. Silang. Paduka na. Ito po, nagkagulo dito mga kabataan namin. Pero okay na rin, pang-ulam nila. Itong ano ka ba? Doon pa. Dami doon sa ano, kabila, doon sa ano, nahirapan ako sa kalisod ng Tagalog dito, putang eh. Ano sila, Eugene? Kan maya-maya ba? Upang ko.
J Travel. Pangalan ni mo, di. Pawang akol. Sina. Pawang ka na mo kol, palo. Ay, palo ko J. J nga Travel. J Travel. Ito po yung iba. Taon kagi, dami pang tao dito. Yan, mag-ulam kasi. Hindi natin masisisirin yung ano. Ito mga kabataan. Yung iba, nasugatan na. Pero sige, go pa rin. Pang-ulam. Ayan, ito tray yung gamit na, tray. Hindi na magwalong. Dami pang tao dun. Kabila. Buka. Get out dong. Ito po mga kabataan dito. J Travel. J Travel. Ito po yung wala si Master Toti. Nasaan na yun si Master Toti?